Hello guys, maglinis po tayo ng refrigerator kasi sobrang ano na siya, sobrang lumi. So, yun na ang refrigerator. More na siyang arrangement guys. Ang uban ako na siyang gilabay. Tapos dinhi sa ilalong po mga frozen meat. Hi guys! Humana day tod ko naglimpyo sa mong ref, no? So, manasad ko pa ni hapon. Kay gikapoy ko guys, uy, kay tomorrow, work na pod na ko. So, hinanglan ko magpahulay, no? Kay trabaho na pod. So, anyway guys, thank you sa paglantaw sa akong munting channel. Dahan kayong salamat guys. And God bless everyone. Happy Sunday!